ka-sounds, welcome back na naman sa ating panibagong video. Ngayon sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako Plus Henry. So kung makikita nyo mga ka-sounds, nag-set up tayo dito. Yung gagawin lamang natin is magsa-soundcheck lamang tayo ngayon dito ng ating mga amplifier. So kung makikita nyo, ginamit natin yung Joson Saturn Max natin, Joson Mars Max, tapos yung Joson Mars na version 1. Tapos yung ating Spider series ng mixer natin na 6 channel. Tapos kinabitan lamang natin ito ng crossover. So wala tayong tutorial dito. Bali magsa-soundcheck lamang tayo dito. Bali paparinig ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung sound setup natin. Nagamit lamang yung ganitong amplifier ng mga Joson. Yung gagawin natin dito, yung ating Joson Saturn Max is pang sub natin ito. Pang mid naman natin yung ating Joson Mars Max. Tapos pang tweeter naman natin yung ating Joson Mars na version 1. So okay na okay yung ganitong setup mga ka-sounds dahil gagamit lamang tayo dito ng mixer. Tapos crossover lamang yung processor natin. So wala na tayong mga equalizer or anumang mga processors dito. Sa mga speakers naman natin, so ito yung ating bagong box, no. Gagamitin natin na pang sub yung ating Joson Stage 12 dito. Tapos yung ating dalawang 300 watts na concert na speaker. Tapos yung ating Kevlar dito na 200 watts. So ito lamang yung ating setup dito. Bali 2x2x2 tayo dito. So bali magsa-soundcheck lamang talaga tayo dito, no, sa mga amplifiers ng Joson na ito kung gaano ito kaganda. So sa sunod lamang yung tutorial natin kung may mag-comment na kung paano yung connection natin dito. So kung tutuusin mga ka-sounds, napakadali lamang ng connection ng ating mga triple amplifier na ito. So sa mga expert, no, para lamang ito sa mga baguhan. So simulan na natin yung soundcheck natin dito. So mga ka-sounds, mag-play tayo ng music dito, no. So subukan natin yung setup natin dito sa tatlong amplifier natin with crossover at saka mixer lamang. So yung music na gagamitin natin dito, so kay DJ Christian Ive, no. So gamitin natin yung kanyang battle mix dito. So mag-play lamang tayo, no. We are not responsible for Sa mga ka-sounds, Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Live. Christian Live Remix. Basta Live, the best. DJ Christian Live Remix. Basta Live, the best. yun yung soundcheck natin sa ating triple amplifier natin dito.
So okay na okay yung sound check natin dito sa ating battle mix dito. So pasensya na, puro battle mix lamang yung ating magagamit na music dahil nakaka-copyright talaga tayo sa YouTube pag original music yung ating ginagamit. So hanggang dito na lang muna mga kasounds. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.